Good afternoon guys, it's Let's. Ngayon ay gagawa tayo ng sesame balls with mango paste filling. So dito po yung ating pinakuluan na mango beans or mango seeds. Ang gagawin lang natin is ihihiwalay natin ng kaunti yung water kasi ayaw natin ng maraming tubig yung ating filling. Blend natin siya para maging pino yung ating mango beans or yung pinakulaan na mango. Okay, so madali lang ito guys. We have to make sure na matamis yung filling natin. So I have brown sugar and then yung ating na-blend na mango beans. Transfer natin siya dito. Ating one sugar or brown sugar. Then we will add a little bit of condensed milk. So continuous lang yung paghalo guys para hindi masunog. So update, gumapit tayo ng mga 1 cup or 1/2 cup of brown sugar. And then 1/4 cup of condensed milk. So, since na-achieve na natin yung consistency na gusto natin, pwede na natin patayin yung apoy and then set this aside. Ito na yung ating glutinous rice or sweet sticky rice. And then, kukuha lang tayo ng kaunti para i-roll. Ayan, lagyan lang natin ng filling sa gitna. And then, saka natin i-close. Make sure na makover siya ng mabuti para hindi magka-crack o kaya puputok mamaya natin pag niluto na natin siya sa mantika. I-roll natin siya dito sa ating sesame seeds. Dahan-dahan lang sa pag-roll para hindi masira yung ating ginawang balls. Mga nagawa natin na una, and then gagawa pa tayo na hanggang maubos natin yung ating ginawang glutinous. Ito na yung mga nagawa natin guys. Marami pa actually. Siguro mga 6 pa yung pwede natin gawin.
i-fry na natin yung ating ginawang buchi. So, nagpainit lang tayo ng mantika. Okay, stop. Wow, yummy, yummy. Guys, eto na yung ating buchi. Luto na. Taste test. Alright guys, taste test na tayo. Luto na yung ating buchi. Medyo mainit-init pa siya. Ayun yung sa filling niya. Masarap! Sarap? Good! Good! Yummy, yum. Yummy, yum. And my tongue. Nagustuhan ni Kachi yung buchi.